Sa videong ito, pupuntahan natin ang pinakamalamig at pinakamataas na kalsada sa Pangasinan. Ito ay mayroong elevation na kasing taas ng Baguio. Magmomotor tayo sa akala mo'y walang katapusan na liko-likong kalsada. Ito ang maliko na kilala rin bilang Pangasinan to Nueva Vizcaya Road. Ganda ng bundok na yun, no? Alam ko may zipline na mahaba dyan eh. Oo, na picture na niyan yan, ni biyahe ni Drew. Par, Pasko na dito par, oh. Laging ganyan yung ano, yung San Nicolas, ang ganda, oh. Pwede sa mga ano, mga bata. Uy, ayan pala, oh. Showing. Wow, sabi ni Ma'am Rosemary, tinapay lang at saka kape. May papansit pa tsaka kanin, no? Ay, grabe naman. Thank you po ulit. Yo, mag-thank you, baka babalik ka pa. Kailan po yung birthday nyo? June. June na yun, par. 17. June 17. Ay, naku, nasa ano kami, Isabela. Sayang. Advance happy birthday na lang po. Ayan, so tapos na kami kumain dito kina Ma'am Rosemary. Ang daming pagkain. Parang yung last punta namin dito, ganyan din. Parang kumulimlim, no? May baon ngayong kapote. Maganda yung ano nyo kasi, oh. Opo, hindi mainit. Pangtaas lang meron ako kinuha ko. Okay, what's up guys? Good morning. Today is May 19 po, no? Ayun, May 19 daw, sabi ni Ma'am Rosemary. Time check, 8 AM. Ayan, nandito na naman po kami kina Ma'am Rosemary dito sa may San Nicolas, Pangasinan. So, ang biyahe natin ngayon, aakyat ulit tayo sa pinakamalamig na lugar dito sa Pangasinan. Actually, ito din ang pinakamataas na kalsada dito sa Pangasinan. Nasa halos kasing taas na niya or mas mataas pa siya sa Baguio. Ayan, maraming salamat po ulit kay Ma'am Rosemary. Nabusog na naman kami. Una na po kami. Thank you po. Bye-bye. Thank you. Oo nga pala guys, sa mga hindi pa nakakaalam, itong Maliko, ginawa ang kalsada na to para mapadali ang biyahe mula dito sa may Pangasinan papuntang Nueva Vizcaya. Hindi mo na kailangan dumaan ng Nueva Ecija. So ayun, nakakakitin natin guys. Bundok na yan. Bali sa likod ng bundok na yan, yan na yung Nueva Vizcaya. Dito Mar. Umpisa na dito ng liko-liko. Bali mahigit isang oras or isa't kalahating oras to na paliko-liko. Grabe to, papakita ko sa inyo. Kakaliko mo lang, lililiko ka na naman ulit. Maiksi yung mga liko nya. Kung nakamotor ka, sigurado mag-enjoy ka dito. Pero kung naka 4 wheels ka dito, medyo nakakahilo. Oo, magsasawa ka sa kakaliko kahit nakamotor ka. Kaya naka full gear kami ni Tito Dom kahit mainit. Kapag nasanay kayo na naka full gear palagi, kapag nag-ride kayo na hindi naka gear, parang may kulang, no? Parang nakaubad. Kaya mas maganda sanayin nyo rin yung ano, sarili nyo. Di baling mainit, okay lang yun, basta safe. Ayan, no, tignan nyo guys, oh. Dati wala pa tong pader na to, ah. Ngayon nilagyan na lang ng ganyan, ah. Madalas din kasi mag-landslide dito pag tag-ulan. Tapos may ano na rin siya sa side, sa kaliwa, may kanal na. Ang kagandahan sa kalsada dito, wala masyadong mga sasakyan na dumadaan. Hindi katulad pag dumaan ka doon sa may Karanglan papuntang Santa Fe, Nueva Vizcaya, madaming truck. Tapos liko-liko din kasi doon eh. Yun nga lang, hindi siya matarik, halos flat lang. Hindi katulad dito na matatarik yung liko. Pero doon nakaka-traffic yung mga truck kasi mahaba yung mga truck. So mahirap siyang i-overtake dahil madaming mga blind spot. Yun yung nakakatagal sa biyahe. Dito magtiis ka lang sa mga liko-liko pero mag-i-enjoy ka sa view at sa weather. Oo, wala kang kalaban na truck dito. Ayan, chill ka lang, chill ride talaga. Marirelax ka talaga sa biyahe, basta hindi ka biyahilo. Ayan, madami din nagpupunta dito ng mga bikers. Ayan, sir. Oo nga pala guys, nagiging mapanghanap din ng daan na to. May mga part na ganito, tulad nito. Ayan, nagla-landslide, oh. Lalo na pag ano, tag-ulan.
Kaya doble ingat dito pag tag-ulan. Talagang nagla-landslide dito. Yung daan dito, hindi siya bigla ang matarik. Gradual lang yung pag-akyat. Kaya hindi mahirapan yung sasakyan. Yo guys, oh, landslide yan, oh. Tinabi na lang. Ayan, oh, par, oh, landslide. Grabe, laki landslide nito. Buti mabilis nilang nalilinis. Ayan, oh. Palipad tayo guys ng drone para makita natin yung aerial view ditong unang part ng Maliko. Actually mababa pa lang tayo. Check natin kung ano, ilan na elevation natin. 690 meters sa akin above sea level. Ayan guys, so pakita ko sa inyo yung landslide. Ay! Ito landslide, oh. Ano? Par, pwede natin babain to, oh. Na? Pwede natin babain. Uy, pero yung mga magaling talaga mag-enduro, mga professional, kaya nila yan. Akitin nila yan, no? Tayo mga ano lang, mga amateur. O tara, palipad na tayo ng drone para makita natin itong aerial view nitong part ng Maliko dito sa may bandang unahan. Let's go. Kasama na natin si, anong pangalan mo, sir? Sir Alex Bong Hyacinth. Sir, tsaka si na ma'am Jofelyn, tsaka si Sir Mark Anthony, tsaka si Tito Dom. Syempre, bali ilang motor tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na motor. So ayun, nagpalipad tayo ng drone dito sa, malapit pa lang tayo. Siguro nakakailang kilometers pa lang tayo. Kasi ito, total nito 40 kilometers mula dun sa may bridge kanina, dun sa baba sa may San Nicolas, hanggang sa may doon sa pinakababa ng Santa Fe, doon sa may 7-Eleven. Okay, tara, tuloy na natin ang ating adventure. Wow, ganda, oh. Rolling hills. Ayan, oh. Woo! Par, ganda, par, oh. Ito ako dito, ah. Woohoo! Wow. Naiwan na tayo. Ayan, oh. Para lang siyang slice ng cake. At tipag na dito. O nga, no? Kukulay red, no? Parang ano? Orange. Parang sa Japan. Ayan, no? Uy, may kanto dito. Ano, pasukin natin? Ano? Tignan natin. Pasukin muna natin. Tignan ko. Hindi kaya private property yan? Pinagbayan, Baka mabaril tayo, par. Baka may landmine dyan. ganda, sarap. Ano pa? Pwede kaya pumasok dito? Silipin lang namin, no? Oh? Ganda kasi, oh. Wow, par, ang ganda. Woohoo! Ayan, oh. Par, para tayong nasa, ano, parang tayong nasa anime. Ang ganda. Oh. Parang kinulayan yung mga puno, eh. Siguro nasunog yan kasi black yung mga ano, eh, puno, eh. Naka-record ba ako? Grabe, parang ganda.
Gusto ko mag-picture dito. Wait lang, mag-picture ako. Pipicture ako yung motor ko. Ah, sige, sige. Sunog yung puno, oh. Kaya yung ADV dito, kaya? Saan kaya papunta to, no? Par! Ang galing! Kulay pula yung daan! Amazing! Woohoo! Ito yung dahilan kaya hindi na mabenta-benta yung CRF. Yung mga ganitong daan na pupuntahan natin. Ang haba nito. Grabe par, napaka-magical, no? Para tayong nasa ano par, Encantadia. Oh. Oo. May daan pa? Meron dito, meron doon. Left or right? Kayo guys, left or right kami? Pwede sila pumasok. Ewan ko ba tayo nila? Asa tayo? Dito? Sige dito. Parang mas nakakatakot to eh. Saan kaya papunta to? Parang dead end pa. No? Meron pa? River din siguro to. Bagay rin labas dito par. Baguio na. Woohoo! Asan na tayo, par? Ito yung adventure, par. Mga unexpected na ganitong view. May daan pa. Ang haba lang nito, par. Eto, pwede tayo mag-drone dito, oh. May marker. Parang sarap mag-camp dito, par, oh. No? Subukan namin i-convince yung mga kasama namin na pumunta doon kasi nagpalipad kami drone, nakita namin may ilog. Malapit na lang.
Ito par yung pinakamagandang part par, oh. Grabe. Tara! Balik tayo doon! Tayo na motor nyo doon! Ang ganda, may ilog. Ano, sulit? Tara! Madali lang yung daan. Pabaliktad? Oo. Ayan, bubudulin namin sila. Hindi, pero ano, madali lang talaga yung daan. Madali lang, kahit Mio kaya. Tara. Let's go! After nung malalim na Park kulang na lang dito, Diwata eh, no? baka si Diwata. Wag na, wag yun, hindi yun. Yung ibang Diwata, yung may pakpak. Kaya? Dito par, kulay pink na yung daan dito par. Ang ganda, oo, kulay pink. Kanina red, ngayon pink. Okay lang? Okay lang daw. Hala, si NMAX, hindi kaya mahirapan dito. Tulas sigurado nito pag umulan. Ay par, sarado, patay. Dahil baka may baka, ganon. Yan ba yung gate? Dito na yung ilog eh. Yung mga nakaharang doon, binubuksan doon. Ah, yun pala yun. Sige, sige. O, di ba may baka nga kanina? Palipad tayo. Buti pala, tinawag namin kayo. Oo, buti may kasama tayong ano, expert sa pagbabike. Sila daw kasi, magbabay sila, binubuksan lang daw nila yan. Hintayin natin siya. Kasi karang lang daw pala yan sa mga baka. Hindi naman siya yung para bawal pumasok. Para lang hindi makalabas yung mga baka. Uy, eto na. Ay, ilog par. Par, medyo matarik dito par. Okay lang kaya sila? Kaya, Ako muna, tignan ko muna ano. ha? Lakad na kayo? O, sige. Lakad na sila. Sige, sige. Ayaw na mag-take risk, no? Sige, okay lang. Malapit naman na. Oo. Oo par, palakarin mo na para ano, safe. Natitempo ako ni diretso. Lalim kaya to? Ay, may motor dito. Mababaw lang yung tubig, hindi tayo pwede maligo. Tambay lang. Sayang, dapat pala bumili tayo mga chichirya eh, no? Tapos tanong natin kung pwede mag-camp dito. Ito, andito na kami sa baba. Nakita namin sa drone yung ilog. Pero hindi namin nakita na mababaw lang pala. Ito, mababaw lang siya, oh. Sarap sana maligo dito, oh. Medyo matarik din yung pababa. Ayan, oh. Yung mga kasama namin, iniwan na yung mga motor nila dun sa taas, mga scooter. Pero dito maganda mag-camping. Ayun, no, dun maganda magpwesto. Ayun, sa pwesto ng Tito Dom. Tapos tayo ka ng tent mo dun, no? Tapos maririnig mo yung agos ng ilog. Tsaka yung mga sikada. Sa Tagalog yung sikada, kuliglig. O, tapos may mga baka sa background. Sarap. Nature na nature talaga. Actually may motor dito, tsaka may lutuan dun. Siguro yung mga nagbabantay sa mga or nagpapastol ng mga baka. Ayun, so hinahanap namin yung may-ari ng motor or yung nagbabantay dito para matanong sana namin kung pwede mag-camping. Sarap sana mag-camp dito overnight. Ayun baka, oh, tinitignan tayo. Okay lang. Ganun lang yung mga trip namin. Nature, adventure, rough road. Parang mas na-appreciate ko yung mali ko ngayon kasi ito lang ang sinadya natin eh, no? Madalas kasi dinadaan-daanan lang natin to eh. Yan, maganda dyan pa, review dyan. Woohoo! Maganda! Ganda, oh.
Ano, akit tayo dyan? Gusto nyo? Sige. Pwede mo makat dyan yung motor? Silipin ko lang. Ako pwede pa. Pwede? Ayan tayo. Sa kabila na yan, no? Pwede mo makat dyan sa taas? Wey! Okay, time check, 11:30 na. Bumili lang kami ng tubig dito, tsaka Gatorade. Shoutout kina sir, taga Tayug na. Okay, G. So, packet pa rin po tayo. Ganda ng view natin sa kanan. Lalim ng bangin sa kaliwa natin. Par, lumalamig na dito. Hanggang ngayon hindi pa rin natatanggal yung malaking bato dito. Kaya lang nilagyan ng ano, mga vandalism, oh, pampangit tignan, no? Ito pa isang malaking bato. Ito guys, malamig na dito. Malapit na tayo sa view deck. Cup of Stories. Dumami na dito, oh. Ay, pareha sila. Isa lang siguro may-ari. Cup of Stories, oh. Ayan, nag-cap na rin tayo dyan guys. Kindaw campsite. Maganda din dyan. Search nyo lang sa mga videos natin. May vlog na po tayo dyan. Nung bagong bukas pa lang siya nun. Ito na yung ano guys, Sherman Tank. Ito yung makasaysayang Sherman Tank. Yan. Diyan madami nagpupunta. Pwede rin mag-camp dyan. Sherman Tank. Ang nakakapagtaka dyan, yung tangke paano nila nalagay dyan nung panahon ng giyera. Eh wala pang daan nun. Welcome to Maliko Viewpoint. Ba, bago to. Ay, ayun, oh, bago, oh. Gusto nyo kumain doon? Oo. Ah, nilipat na doon. O tara, kain na tayo doon. Sige, malinis, pwede kayong umikot. Maliko Viewpoint Eatery. Nalipat na pala siya dito. May ginagawa pa sila dito. Ito na pala siya, dito na. Tignan natin kung ano ulam. Uy, bangus! Uy, sarap! Bistek! Ito. Uy, kaldereta! Chicken. Papaitan. Laing. Ako ano? Bangus. So guys, tingnan nyo naman gaano kaganda dito. Habang kumakain ka, ito yung view mo, oh. Kitang-kita mo yung mga bundok ng Caraballo Mountains.
So guys, nalipat na pala yung Maliko viewpoint. Yung dating nandun, eto na, nandito na siya ngayon. Mas maluwag na dito, ayan. Mas malaki na yung parking. Tapos, maganda pa rin yung view. Ayan o. Yung mga motor natin. Ito yung view na dito. So, habang kumakain ka, ayan, kitang-kita mo yung Caravaggio Mountains. Ang top box natin, no? 28 liters. Magaan lang. Ayun, salamat Sek. Available po to sa Sek Moto Supply. So, time check, 12:33 PM. Tapos na kaming kumain. May energy na kami. Puntahan naman natin yung Kian Dinuntog. Yun, mataas dun. Tsaka, napuntahan na natin dati yun, siguro mga 2 years ago. Yung bago pa lang ginagawa pa lang yung daan dito. Ngayon, nung dumaan kami minsan dito, nakita ko parang may ginagawa sila mga TP house. So, gusto kong makita kung ano na nga ba itsura ng Kian Dinuntog ngayon. Ayan, thank you sa Maliko Viewpoint. Napakasarap ng ulam nila dito. Pag pumunta kayo dito sa Maliko, kain kayo dito. Kasarap. Thank you. Bye-bye. Ayun guys, nag-iwan tayo ng mga sticker doon. Kung napanood yung video na to, baka sakaling may mga sticker pa tayo natira, punta lang kayo dito. Par, may sakyan. So, ito po yung Salaksak Pass. Ang makasaysayang Salaksak Pass. Ayan o, Japanese pa yung nakasulat o. So, sabi dito, ipinatayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas, Hapon at ng Estados Unidos ng Amerika na nagsipaghandog ng kanilang mga buhay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sabi dito, 4,600 Japanese died, 3,200 Americans died or were wounded, and many Filipino inhabitants died in the vicinity of this pass. Ay! Ayun yung papuntang Kian Dinuntog Par! Diyan tayo pupunta! Oo! Hinati nila yung ano dito, yung bundok ko. Feeling ko ang ingay ng motor ko niyan sa video. Sorry. Kanan. Ito po yung school nila dito. Ang laki, no? Maliko. Isipin mo, parang high school eh. Kaya nga. Katabi niya yung high school. Pero elementary school yan. Asan yung high school dyan? Ayun sa kanan. Ito yung high school. Magkahiwalay sila, no? Magkatabi. Parang mas malaki nga yung elementary. Ayan, Maliko National High School. Dati nung dumaan kami dito, ginagawa pa lang yung daan na yan. Barangay Hall, Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ay, wait lang! Par, nakalagay doon, Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. So, dalawang Maliko. Isang Maliko na San Nicolas, isang Maliko na Santa Fe, Nueva Vizcaya. No? Feeling ko lang ganun ha. Kung mali kami guys, pa-comment na lang po. Pa-comment na lang po. Pero kasi may nabasa ako doon talaga, Barangay Hall. Sabi nakalagay Nueva Vizcaya. Yung Kian Dinuntog, Nueva Vizcaya na yan par. Santa Rosa, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Yung Kian Dinuntog. Ayan o, nakalagay o. Pahad ni Inlian U, Barangay Santa Rosa, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Maliko, Airsoft Ground. Tingin ka sa kaliwa mo par. Taas niyan. Makikita mo na yung ano, yung pinanggalingan natin kanina. Ayan o, taas o. Lalim sa kaliwa par. Malapit na tayo.
Taas. Sidip. Oh my goodness. Taas natin. Ayun yung ano, Maliko viewpoint. Saan tayo galing? Pababa dun. Saan tayo? Baba? Ay, malapit na dyan par. May parking dyan. Malaki na yung parking eh. Eco Park. Eto, andito na tayo sa Kiang Diduntog. Andito na ulit tayo sa Kiang Diduntog. After 2 years, nakabalik tayo. Dito natin iniwan yung mga motor natin. Tara, tignan natin kung ano nang itsura ng Kiang Diduntog ngayon. Entrance, 30 pesos. Eco Park and Campgrounds. Pay entrance here. Hello. Ilan po sila? 1, 2, 3, 4, 6. So, ito po yung rates nila. Tignan nga natin kung presko dito. Mababa yan. Sigurado. Ito yung sticker natin. Dito natanggal. Ayan, yung pinakaluma natin. J4 speed pa tayo dyan. Yan yung kon pa si Jay po. Kamote. Kamote pa. Ayan, naging J4 na lang kasi J tsaka 4. Shortcut. Tapos ito sinaldong gala. Oh. Palitan na natin ang bagong sticker. Taas natin. Maganda siguro dito kapag sunset. Kasi yung sunset dito sa Maliko, dyan lang siya oh. Sobrang ganda sigurado dito pag sunset. Welcome to Kiang Diduntog. Meron tayong mga naabutan dito na mga customer galing pa ng Maynila. Tanungin natin sila kung ano masasabi nila dito sa Kiang Diduntog. Sir, ano po masasabi niyo dito? Maganda ba? Ay, maganda po. Malamig. Ayun, si Sir. Super. Okay ba yung sulit ba yung biyahe? Sulit na sulit. Si Sir. Shoutout sa mga titimoto. Yun. Shout out kay Ace Ride and Live. Ito, si Nasero. Ayan, nagde-date sila oh. Yee! Ano sasabi niya, ma'am? Shoutout sa QYT Pangasinan. Ayun, si Sir. Road Marshal Riders Club. Ito, mukhang galing pa ng ano to, Australia. Sir, ano masasabi mo? This place is very nice. Huh? And shout out to my friends in Switzerland. Wow.